Okay, gandang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo sa Rombang Bridge between Rombang and Barangay Lanubi. So ayan, bagong tampok. Bago nga tampukan sigad. May mandidi sound trip. So, sa araw na to ay Petsa 23. June 23, 2023. So yan, hindi basta-basta pwede makatabok kay punod pa, under construction sa crane. So this is Simura Palapag Road, Rombang Bridge between Ijidulay and Barangay Rombang. So ayan, malapit na matapos ang tulay. Okay. This is Waray TV. Magandang araw sa inyong lahat. Hindi yung ambulance police nila kan mom sarakan sa niyo sama celebrity. Hindi na tao. Ngayon ang pinagmumutang. Bayin mabulag ka rin, ganto di ka guys mag-dismay. Pwede mo na. Ligid lang. Kanina kasi lang nilulunod lang sa pura. Dadakan ang mga salakin sa celebrity. Complete ano ba dito? May narsamin ito. Ano lalo yun? Tango ba na niya? Special price. Lagi na ako, pwede na tango. Pwede sila kahulog, right? Ha? Tuhan car pa. Tatawin. Zero mo. Tipa, uli na si Filambong na sito bata at sumunod na biya ako. Si Patrick. Ako gubin. Kaya babawi na dito. Sa may driver pa ako. Kahit Oo, nakalit sa driver. to SUV nga ang nadisgrasya sa tunga si Mana. Nakadami lang sa bukas. Pero mauna tayo. Hindi ka sa bukas. Pass at your own risk. Ano?
Hindi, may pararin. Ata, dali na. Super dali kaya. Next week, okay na ito. Papamaraan pa ito. Si Kuya. Malakas na ang gindak ko. Oo, outfit. Grabe. Eh, karami sa Jericho. Din sa tingin sa may Papanas. Gabi nila ba yun nga patrol car, alam, scooter. Ay, ang scooter ng Jericho na plata. Ayan, after all sa traffic. Sakay niya na. Bawin ni Jericho, bawin ang sa akin. Balik na lang niya, masod. Naliwat to. Ano ito? Ayan, salah kayo, bulos. Yung pamilya. Eh, naba, natras. Kaya. Natras. Diri kaya. Lumira. Duso. Kaya yan. Ay, mapaduso. Bato-bato. Kalso. Kalso-kalso. Ay, matras. Kalsuhin na. Kalsuhin. Yun. Okay. Kalso eh. Patrandol dyan ito nga scooter. Alangan eh, lugod bro. Kalso eh. Lidong. Scooter, hard scooter doon. Yung scooter ko ako ah.